اعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي يعلم سر العبد وجهره امرنا ان نقدره تعالى حق قدره وان نستزيد من شكره وذكره واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له العظيم في جميع خلقه احاط بكل شيء علمه وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أعرف الخلق بربه وأعلمهم بقدره وأدومهم على ذكره صلى الله عليه كل ما عظم الرب وتيب من الذنب وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره إلى يوم القيامة أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن شاء الله سبحانه وتعالى tayo ay magbibigay ng aralin mapatungkol sa ating pananampalataya at insya Allah subhanahu wa ta'ala ang aking nakahandang topiko na ilalahad sa inyo ay isang kritikal na topiko mapatungkol sa ating pananampalataya dahil sa bagay na ito ay maraming mga muslim o kabilang sa umma ang nangaligaw maraming mga pangkat o grupo na kanyang kanyang paniniwala o interpretasyon mapatungkol sa bagay na ito dahil sila ay uh, nagbabatay lamang sa ano ang kanilang kakayahan mula sa kanilang isipan at talino at hindi sila nagbabatay kung ano ang nakasaad sa banal na Quran at sa hadith ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napakaraming mga sekta ang nangaligaw at nagkakamali sa bagay na ito. Ito ay ang sikrito ng Allah subhanahu wa ta'ala na hindi niya pinaalam sa kanyang mga anghel maging sa kanya mga piling propeta o sugo ang bagay na ito. Ito lamang ay ayon lamang sa kanyang kaalaman at walang sino mang nakakaalam dito maliban lamang siya. Ang aking tinutukoy na gusto kong ibahagi sa inyo sa araw na ito sa pagkakataong ito ay walang iba kundi ang pinamagatang ang kadar. Insya Allah, tayo ay magsisipi sa lecture na ito mula sa Quran, mula sa hadith ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at mula sa mga pagpapaliwanag ng mga bantog at tanyag ng mga scholar ng Islam ang mga salaf. Kanilang opinion mapatungkol at pananaw mapatungkol sa bagay na ito walang iba kundi ang kadar. Insya Allah subhanahu wa ta'ala ay ating bibigyan ng detalyadong pagpapaliwanag ang bagay na ito mula sa kanila mula sa kanilang pagpapaliwanag tayo ay sisipi sa mga particular na mga aklat na kanilang pinapaliwanag ang mga topic o hingil sa topic na ito insya Allah subhanahu wa ta'ala at uh, bagamat ay ito hindi makukuha ng isang lecture lamang isang pagpapahayag lamang ang gagawin natin insya Allah subhanahu wa ta'ala sa abot ng ating kakayahan sa tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ating uh, bibigyan ng uh, uh, pag-ahayag uh, ng uh, silsila. Ibig sabihin ng silsila ito ay uh, part 1, part 2 o part 3 hanggang sa matapos natin ang topic ko na ito insha Allah Subhanahu wa taala sa tulong ng Allah Subhanahu wa taala. Inihiling ko sa Allah Subhanahu wa taala na tayo kanyang ipagalo tayo niya ng sapat na kaalaman, na sapat na pag-unawa mapatungkol sa ating higit higitlal o particular sa bagay na ito, sa topic na ito, ay walang iba kundi ang Al-Qadar. At hiniling ko sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang kanyang tulong upang uh, may sakatuparan ang uh, lecture na ito. At uh, alam ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang aking layunin ay walang iba kundi ang magbahagi ng kaalaman sapagkat ito ay obligasyon sa ating bilang isang Muslim. At gayon din, uh, hiling, uh, hangad ko sa Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang gantimpala at pagpapala at naway i ibilan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gagawin natin ito mula sa mga mizanil hasanat sa timbangan ng kabutihan at ipagkaalob sa atin ang gantimpala rahma, habag at kapatawaran sa anumang bagay na ating babanggitin ang ating mga ginagawa na ito ay taliwas sa katuruan ng Islam at taliwas sa kanyang kautusan o Insya Allah subhanahu wa ta'ala ang ating pagpapatuloy ang Lecture na ito insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ang unang yugto mapatungkol sa lecture na ito ay ang paniniwala sa kadar. Kung ano ang importansya sa paniniwala sa kadar. Ang paniniwala sa kadar, ibig sabihin ng kadar, ito ay kapalaran o kahihinatnan. Ang paniniwala sa kadar o kahihinatnan, ay isa sa mga pangunahing panuntunan o paniniwala sa pananampalataya. Na kung wala ito, hindi magiging kumpleto ang pananampalataya ng isang tao. Ito ay naiulat ni Muslim mula kay Omar bin Al-Khattab radiyallahu an. Isinarawan kung papaano ni Anghel Gabriel alayhi salam tinanong ang propeta Muhammad sallallahu alayhi salam tungkol sa iman o paniniwala. Bilang kasagutan, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Qala antu min billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawm al akhir wa tu'min bil qadri khairihi wa sharrihi." Ang iman ay ang paniniwala sa Allah, sa kanyang mga anghil, sa kanyang mga aklat, kapahayagan, sa kanyang mga sugo, at paniniwala sa kahihinatnan at paniniwala sa kahihinatnan, mabuti man ito o masama. Napakaraming talata na nagpapahayag tungkol sa kadar ng Allah subhanahu wa ta'ala at pahayag sa utos na paniwalaan ito. Kasama na rito ang sinabi ng Allah sa banal na Quran na matatagpuan sa Suratul Qamar chapter 54 verse 49 ng banal na Quran. Sabi ng Allah, Inna kulla shay'in khalaqnahu bi Katiyakan. Ang lahat ng bagay ay nilikha namin sa ganap at tamang pagkakatakda. At pinagpapasyahan namin o pinagpasyahan namin at nauna na sa aming kaalaman ang hingil dito. Ulitin natin, at nauna na sa aming kaalaman ang hingil dito. At gayon din, sinabi ng Allah sa suratul Ahzab, Chapter 33, verse 38 ng Banal na Quran. Wa kana amrullahi qadaram maqdura. At ang pag-aatas ng Allah subhanahu wa ta'ala ay itinakda na karapat dapat na maisakatuparan. Dapat maisakatuparan. At ganyan din sinabi ng Allah sa suratul anfal. Chapter 8, verse 42 ng Banal na Quran. ولكن ليقضي الله amran kana مفعولا upang itadhana ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pangyayari na tiyak na magaganap. At ganyan din sinabi ng Allah sa Surat Al-Furqan, chapter 25, verse 2 ng Banal na Quran. kull كُلَّ شَيْءٍ فَقَدَّرَهُ at kaniyang ginawang angkop ang pagkalikha ayon sa magiging bunga ng kaniyang karunungan na walang kakulangan at walang kalabisan. At gayon din sinabi ng Allah sa suratul A'la, chapter 87, verse 1 hanggang 3 ng banal na Quran. Sabihis ma rabbikal a'la, alladhi khalaqa fasawa, walladhi qaddara fahada, luwalhatiin mo ang pangalan ng iyong Rob na tagapaglikha, nakataas-taasan, at ilayo mo sa pagdatambal at kakulangan ng pagluwalhati na angkop sa kanyang kadakilaan, na siya ang lumikha ng lahat ng nilalang at ginawa niyang ganap ang kanyang paglikha. At ginawa niyang ganap ang kanyang paglikha. At ginawa niya ito sa pinakamabuting paggawa. At siya ang nagtakda ng lahat ng pagtatakda. Siya ang nagtakda ng lahat ng pagtatakda At ginabayan niya ang bawat nilikha tungo sa kung ano ang karapat dapat at angko para sa kanya Isi, inu, uh, Inulat ni Muslim sa kanyang sahih na sinabi ni Taus At drag tunasan min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yakulun Kullu shay'in biqadar Kala Sami'atu Abdullah ibn Omar يقول قال Rasulullah sallallahu صلى الله عليه وسلم كل شيء بقدر حتى لا عجز والكيسة ang ibang mga sahaba ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito ay sinabi ni Taus na nagpapahayag lahat na nangyari lahat ng nangyayari ay qadar. o nakatakdana sinabi ni Taus narinig ko ang sinabi ni Abdullah ibn Omar radiyallahu an lahat ng mga nangyayari ay dahil sa Kadar maging ang pagkakaroon ng kakayahan at walang kakayahan o may kakayahan at walang kakayanan gayon din ay ulat din ni Muslim na sinabi ni Abu Hurairah an, Ang mga musyrikun ng mga Quraysh ay dumating at nakipagdalo kay Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam tungkol sa Kadar at pagkatapos ay bumaba ang pahayag ng Allah ito ay matatagpuan sa suratul kamar chapter 54 verse 48 hanggang 49 ng banal na Quran. Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim thukum masasaqar. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. qadar. Sa araw na sila ay kakaladgarin tungo sa impyerno sa pamamagitan ng kanilang mga mukha at sasabihin sa kanila lasapin ninyo ang sidi ng kaparusahan ng impyerno. Katiyakan, ang lahat ng mga bagay ay nilikha namin sa ganap at tamang pagkakatakda. Lahat ng mga bagay ay nilikha namin sa ganap at tamang pagkakatakda. At pinagpasyahan namin at nauna sa aming kaalaman ang hingil dito. So lahat ng bagay ay nakatakda na. Ito yung destiny o kadar, kahinatnan at marami pang talata ang katulad nito. Ang mga talatang nagpapahayag ng kaalaman, kakayahan, kagustuhan at paglikha ng Allah na tumutukoy din sa kanyang kapasyahan o kadar, ang paniniwala sa kadar ay tumutukoy din sa paniniwala sa kaalaman ng Allah, kanyang kagustuhan at paglikha na tulad ng ating susunod na babanggitin na kaakibat ang tekstong may kaugnay dito, insya Allah. Una, mula sa pangliteral na pananaw. Natulad ng nabanggit ni Ragib al-Asfahani, batay sa ulat na naisalaysay mula sa kanya ni Ibn Hajar al-Asqalani, ang katagang kadar, ito ay nagpapahiwatig sa kakayahan o kapangyarihan at anumang kaganapan mula sa kakayahan na ito ay umiira sa kaalaman ng Allah. Ang Allah, ang mga kapangyarihan, ay may lubos na kapangyarihan o kakayahan o kudra. At ang kanyang kapangyarihan, hindi salat sa anuman o anumang kapamaraanan. Kabilang sa kanyang magan ng pangalan, kaluwalhatian sa kanya, ang Allah subhanahu wa ta'ala, ay alang qadir, Ibig sabihin, ang may kakayahan. At gayon din, Al-Qadir. Ibig sabihin, ang makapangyarihan sa lahat. At gayon din, al muqtadir Ang ibig sabihin, ganap na makapangyarihan na kayang gawin ang lahat ng kanyang naisin. Ang kakayahan o kapangyarihan o kudra ay kabilang sa kanyang katangian. Ito lahat ay kabilang sa pangalan o katangian ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ang Al-Qadir ito ay ismul fa'il sa wikang Arabic na sa Tagalog pandiwari sa English active participle ng pandiwang kadara ya kadiru. Ang al qadir naman ay mas matinding ori na ang ibig sabihin ang siyang nag-iisang gumagawa sa anumang na kanyang nanaisin, alinsunod sa kanyang kaalaman nang walang labis, walang kulang. Alalaong baga, Walang sinuman ang karapat dapat na ilarawan ang ganitong pangalan maliban sa Allah, ang kataas-taasan sa Kanya. Kahit sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Ahqaf, chapter 46, verse 33 ng Banal na Quran, Bala innahu ala kulli shay'in qadir. Walang pag aalinlangan Ito ay napakadali para sa Allah subhanahu wa ta'ala na siyang kadir, ganap na makapangyarihan na may kakayahang gawin ang lahat ng bagay. Ang al -tadar naman ay ismul fa'il ng pandiwari o active participle ng pandiwang akatadara. At ito ay mas higit na may matinding kahulugan kaysa kadir. May, may matinding kahulugan kaysa kadir at saka sa al-kadir. Tulad halimbawa sa sinabi ng Allah sa Suratul Al Qamar, chapter 54, verse 55. Sabi niya, Fi maqa'adi sidqin anda malikin muqtadir na nasa makatotohanang upuan na walang anumang salita roon, na walang kabuluhan at walang anumang kasalanan na magaganap. Yan ay sa paraiso. At sila ay nasa Allah subhanahu wa ta'ala na dakilang hari, tagapaglikha ng lahat ng bagay at nagtakda sa lahat ng bagay, luwalhati sa kanya ng kataas-taasan. Noong tinanong si Imam Ahmad r.a. tungkol sa Kadar, kanyang sinabi, ang Kadar ay siyang kapangyarihan ng Allah. Al-Qadru huwa qudratillah. Ito ay matatagpuan sa Majmu' al-Fatawa ni Sheikh bin Taymiyyah, Ang sabi ni Imam Ahmad rahimahullah na ang qadar ay siyang kapangyarihan ng Allah. Sinabi ni Ibn Qayyim rahimahullah, sinabi ni Imam Ahmad na ang kadar ito ay kapangyarihan ng Allah. At malaki ang pagsang-ayon ni Ibn Aqil, isa sa mga banyag na tanyag na scholar na si Ibn Aqil. Ay malaki ang pagsang-ayon niya sa komento ni Imam Ahmad. At kanyang sinabi, ito ay nagpapahiwatig sa kamalawak at tamang kaalaman ni Imam Ahmad sa pangunahing saligan ng pananampalataya o usuluddin. Sinabi ni Al-Wafa, ang, ang pagtanggi nito, ang siyang pagtanggi sa kakayahan at kapangyarihan ng Panginoon. Ibig sabihin, ang pagtanggi sa kadar ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ay siyang pagtanggi rin sa kakayahan ng kapangyarihan ng Panginoon sa paglikha at pagpasya sa mga gawain ng kanyang mga alipin. Ng kanyang mga alipin. So magkagayon, sa sino mang tumanggi sa kadar ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay hindi niya tinatanggap ang kakayahan at kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Sheikh al-Islam ibn Saymiya rahimahallah, Sino man ang hindi tumanggap ito ay matatagpuan ng kanyang sinabi sa Shifaul Alil. Batay sa sumipi lamang tayo na sinabi ni Imam ang Sheikh al Taymiya sa aklat na Shifaul Alil. Kanyang sinabi, sinuman ang hindi tumatanggap ng pananaw ng mga salaf ay hindi naniwala na may kakayahan o kapangyarihan ng Allah. Katulad ng mga Jahamiya at ang sinumang sumusunod sa kanila at mga Mu'tazila. Kanilang tinanggap ang ideya ng Qadar. Ngunit, ang kanilang pananaw na ang tao ay pinipilit o pinopwersa ng kadar sa kanyang mga gawain. At tulad din ng mga taong tumanggi sa lahat ng anumang tungkol sa kadar. Ang pinakadiwa ng kanilang pananaw na ang Allah ay walang kakayahan. Kaya't siya ay walang kapangyarihan. Dahil ang kapangyarihan, ayon sa mga Mu'tazila at Jahamiyah, ang kapangyarihan ay nangangailangan ng kakayahan at kaganapan ng kakayahan o silang dalawa sa anumang kalagayan. Sa anumang kalagayan, ang Allah ay may kakayahan. Kahit saan natin uh, pag-aralan, ng Allah subhanahu wa ta'ala may kakayahan. At sa sino mang hindi naniwala na ang Allah ay may kakayahan, ay hindi naniwala na ang Allah ay may kapangyarihan. Yan ay ayon sa sinabi ni Sheikh al-Islam bin Sino man ang tinanggihan ng qadar ay hindi naniwala sa tauhid Tandaan natin yan dahil ang sinumang tinanggihan ng kadar ay nagsabi na ang lumikha ng kabutihan ay iba kaysa lumikha ng kasamaan. Kabilang sa mga naniniwala dito mula sa umma na ito ay kanilang sinasabi na ang pagkakasala na nagaganap ay hindi nangyari o hindi sa kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At maaring sabihin nila na ang mga ito ay hindi kabatid ng Allah. Kanilang sinasabi na lahat ng gawain ng isang nilikha ay nagaganap ng hindi kasangkot o kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala o hindi galing sa pagpapasya ng Allah. Kaya naman, kanilang tinanggihan na may ganap na kapangyarihan ng Allah at hindi mapaglaban ng pagpapasya. Dahil dito, sinabi ni Ibn Abbas sa aklat na pinamagatang Majmu' al-Fatawa ni Sheikh Lansan bin Taymiyyah, ang kadar ay siyang diwa ng Tauhid Sino man ang sumasampalataya sa Allah ang makapangyarihan sa lahat. Ang nag-iisa at naniwala sa kadar ay kanyang ginawa ay kanyang ginawang ganap ang kanyang tauhid. Ngunit sa sino man ang sumasampalataya sa Allah, ngunit hindi naniwala sa kadar, kanyang sinira ang kanyang tauhid sa pamamagitan ng kanyang pagtanggi. Subhanallah. Ang mga pantas ng Islam ay nanindigan ng walang pag-aatubili at tutol sa konsepto ng kadar at kanilang ipinahayag na ito ay wajib ang paniniwala dito walang sino mang pantas mula sa pantas ng alonso na Maljamaa ang bandila ng pamamatnubay at ilo sa kadiliman na alhamdulillah kabilang tayo sa alonso na ang hindi naghayag na ito ay wajib ang paniniwala dito lahat sila ay naghayag na ito ay wajib ang paniniwala dito at sila ay naghayag na ang sino mang tumanggi sa kadar, siya ay nagkasala ng bidah ah o isang hangal sa komentaryo ni Imam An-Nawawi rahimahullah mula sa mga ahadith na patungkol sa kadar na nabanggit sa Sahih Muslim kanyang sinabi sa lahat ng mga ahadith na ito ay mayroon malinaw na batayan bilang suporta sa pananaw ng Ahlus Sunnah wal Jamaa tungkol sa kadar na ang lahat ng pangyayari at kaganapan mabuti man o ito masama nakakabuti man o ito o nakakasama ay nangyayari sa kapahintulutan ng Allah at kanyang pagpapasya kataas-aasa ng sa kanya sa ibang dako, kanyang sinabi, ang malino na batayan sa mga talata ng Quran at sunnah, ijma o pinagkasunduan ng mga sahaba at mga bantog at tanyag ng mga panta sa Islam mula sa mga naunang henerasyon hanggang sa kasalukuyan ay lubhang sumusuporta sa bawat isa sa pagpapatunay sa kadar ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi ni Ibn Hajar radiyallahu anhu rahimahullah ang pananaw ng lahat ng salaf na, lah, na ang lahat ng mga bagay na nangyayari ay mula sa pagpapasya at kagustuhan ng Allah. katulad ng sinabi ng Allah sa Surah Al-Hijr, chapter 15, verse 50 21 ng banal na Quran. Wa immin shay'in illa 'indana khaza'inuhu wa ma illa biqadarin ma'lum. At walang anumang bagay ang napapakinabangan ng mga alipin kundi ito ay nasa aming lahat na nakaimbak at hindi kami nagbababa kundi ayon sa karapat dapat narami at sukat batay sa kung papaano at kung ano ang aming nais batay sa kung papaano at kung ano ang aming nais at ang mga imbaka na ito ay pagmamayari ng Allah subhanahu wa ta'ala na ipinagkakaloob niya sa sinuman ng na kanyang nais at pinagkakaitan niya ang sinuman na kanyang nais ayon sa kanyang malawak na awa at walang hanggang karunungan. So dito, sa unang yugto mga kapatid, ng ating lecture ay ating binigyan ng linaw na ang kadar ito ay kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala na walang sinuman na ahlus sunnah wal jamaa na kayang itanggi ito dahil kapag tinanggi ng isang tao ang paniniwala sa kadar ay katotohanan ay uh, siya ay mag uh, mawawala ng pananampalataya dahil sa pagtanggi niya sa tinatawag na kadar So dito inshallah Allah ating ipagpapatuloy ang ating lecture sa Surat pangalawang nugyugto insya Allah subhanahu wa ta'ala wa jazakumullahu khair السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته